Ganito ang actual na pagsagot ko ng comment section. Ganito ang actual na ginagawa ko sa pagsagot ng inquiries sa aking boosted ads. Kung mapapansin nyo, dalawang windows yung bukas sa akin. Yung isa sa comment section, yung isa naman sa inbox. Yung mga ganito na hindi naman nag-i-inquire, so susubscribe din ko lang sila sa aking channel ay sa aking chatbot, then i-hide ko na sila. Kailangan ng focus and concentration para, nakapag-subscribe na siya. Marami pa. Matagal-tagal pa to. Nasa ilalim pa. Isang ads pa lang po ito. Para sa mga gusto magpaturo ng ganitong strategy, please subscribe my channel. Subscribe yung channel ko, Vic Cervantes, para sa mga susunod na video, para updated po kayo. Ito yung aking channel, ha. Huwag kalimutan i-hit yung subscribe button, pati yung notification bell.